Pinoy Bus Driver TV. Malik Boy, Ilaw. Nagapang naman tayo dito ngayon. Marami tayong mahaba. Sa tagyan. Very good. Salamat sa pahon.
Tawon. Oh, si Tatay. Kaya, punta yung liha. Transfer sana namin ito sa Ormoc eh. Wala lang isa para magsisitay. Ay, tara. Kaya pa tayo. Kaya pa tayo. Umpisa na tayo dito. Magbiga pa. Sitay. Transfer na sana sa Ormoc. Ano sana? Nasaan yung ormo? Nandiyan sa likod. Sa likod. Hindi, ayaw ni Ilmar kay kailangan mo pas dito. Saan? Dito sa Paul. Dito. Nasa likod mo yung ormo? Pag alis namin sa Turkey, napalis din sila. Ang number yun? 1805. Ang sigo. Reservation. Oh. Ibang kami doon sa ano bang tao? Ibang kami doon. Wala mo namin, hindi na kami doon. Dito na sa harga, nagsiksak. Dito sa... Kwan? Dito sa Tinguran? Ayun. Kaya pa rin naman. Ang tao doon eh. Kaya eh. Ay, Parang ano, roller coaster. Mamimitin tayo. Mamimitin. Mabuti ang ulo mo, video malaki lang yung ganito. Nakuha mo yung ano? Yung... Dabaw? Yung 19 na to. Yung isa. Ayan. 19. Oo. Yung si Kapahalan. Tinignan yung... Puro pa naman padala yan. Ha? Uy, picture tayo, video. Patay mo video mo. Okay, ada pa wala ng video. Ayan. Wala tao, bawa naman dito. Diyan. Puro padala yan eh. Hirap yan mo sa bilayan.
Pasahero? Ay, ay. Gapang tayo dito, Jose. Ay, ay. Ay, Gapang talaga tayo dito. kaya pa talaga kasi. Ay, ay. Jose. Galing yung Pitex. It's ay, ay. Bitin. Set. Ay, ay. Ay. Mabuti, walang finance yung ano, no? Yung truck, nagalit mo na trabaho, ano, no? Siguro. Kasi kung may finance dito, Wala ba? ubo sila. Wala, hindi na yan. Hindi na yan, ipapakarni na yan doon sa ano. Dito sa Bicol, ipapakarni na yan. Yes. Ano yung first thing mo is na rasyon? Ah, Ayaw ko nalagyan ni Morelli. kaya ganyan. Lagyan. Ha? Ayaw nga lalagyan. Kaya kayo dalawa kasi pinadala sa akin TCR, nagkuluhan lang kanina. Sabi ko ba, may TCR na Lagyan yun? ko sa ano to, at ating problem ito. Hey, may TCR na kami kanina, pinadala pa kami ng isa. Sabi ko, Eh, meron dito kami eh. Meron na kami TCR, palitan na naman yung isa. Sila, ang 5 ko lang, walang TCR. Meron lang yung isa. Sabi sila kapangalan. Tumaas na yung upuan mo ah. Tumaas na. Pinatasan ko nga. Hindi masyadong lubog. Masyadong lubog. Nandun sa lalim. Namangaan ka sa init eh. So, kaya, masayos pa nga to. Yan ang tama oh. Masayos pa to. oo. Kaya pinatasan ko eh. Yan ang tamang ano. Para
Naman lang yun, nasa pila rin. Okay. Ang pag nagparada sa kadalasan ng Pilipino. Yung pagod sila pumarada sa kadalasan ng Pilipino. Gagawin silang kalang dyan. Ay, tao. Gagawin ang sangkaran niya. Sanay sila sa ganyan. Hindi alam na hindi alam dyan. Kapalaran pa rin ang buhay nila dyan sa pang-rapay. Nadali nga yung ano dyan eh. Ngayon, Truck na dyan sa parada dyan. lang. Dahil ngayon, truck ang nadali doon.
ano nga, nagulo nga ng sakyan dito sa may, ano, dati nakabalik na nakaharap doon. Ayun. Nakapapuntang sa Ongkoy yun, ngayon nakapanorthbound eh. Siya yung ano, siya yung dumaling yung trailer. Tumangga ng trailer dyan. Daming ano dito, daming aksidente dito. Oo. Kaso yung mga tao dito, hindi na nasanay na natin sa Oo. Alam yun na sila dito. baliwala na sa kanila yung aksidente. Sarali naman ito, no? Ayaw mo na dyan. Pag alis yung itong pinapaalis na rin yung ano, ano, Oo. maraming laman yan. Marami yan eh. Sa Pitex lang, may 12 na yan sila doon eh. Inabot niya pa sa pagkina. Ako kasi, pero, Okay, inabot. alam mo, Yan may ginagawa. Hindi sila, hindi na nagbabad. ano pare? May ewan ka. Pero, balik mo rin. Ano number ng order mo? 1805. 18. 05. Flores. Tsaka, Oh.
yata tawag yan. Oh. Ano sabi ni... Ano sabi? Sabi ni Kuya Ram? Tawagan ng kamo niya yung ano, sabi. Yung nanay niya. Oh. Ha? Nakakatulog pala yung driver ng tracking. Ano? Oo. Tumigil lang naman si Warren. Nakawan. Binansin niya tapos umalis siya sa nabila. Kung hindi siya malis, kit-kit siya. Signal, ano? Kaya napunta sa gitna yung bus. Kasi parang nahila siya sa traffic. Yung gulong na nakayod. Kaya napunta sa gitna ang bus. Ah. Oh. Meron na pasayro eh. Kaya makan. Mga ginari-audit.
May discount, may ano ba yun? Discount ba yun sila? No? Ewan ko. 26. Punta ka, mura lang naman. Trabaho na kahit parang bisikleta. Trabaho na.
Go! Okay, kaya mo na. Go! Ha? Mas. Oh. Ini signal dulu, ini signal. Yang ka sabi muna, kung bye-bye. Masik. Oh. Oh. Baka ako kauban. Oh, kauban ka. Nakatanawan. Ada ka dulag. Nakadulag. Nakadulag ang driver na to. Ah, nakatuwa ko na ang driver sa truck. Oh, yun yung mga doon. Nagsisigil sa mga truck. Patanginaw yung ano. Bus, yung mga driver sa bus. Maxi break. Tapos, hinawa ang driver sa mga pila. Mga itong makaipit. Oh. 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 Walang po. Oh. Salamat. Salamat po. Salamat eh. Mga anak ko eh, nag-alala. Sino? Yung anak ko, nag-alala. Kasi nga yung basa nangyari doon sa Bilao. Oo. Dahil yung busos ko. Kasi magkakawit sa 123. Oh, 126 eh. 1926 yun eh. Oo. Yan, tinanggalan ko natin eh, bago dito naglipat.
Sibat na sila dito. Sibat na kasana. Kasana nito, sibat. Oblong eh. Magkapunan pa tayo dito ha. Kakain pa tayo dito, magkapunan. Doon dito, punta nandun na, layo pa. Palayo pa. Kain mo na kayo dito, kain. Layo pa sa production. Na yung sunod natin is stop order. Layo magkapunan ka, alas 7 na, hindi ka bukit. Bicol lang sunod na kain. San Fernando, Bicol. Namarang Rizal. Ayos na. Hindi na siguro dito highway. Super lights. Super lilies. Yan. Ah, wag mo na. Tama.